Sabi nila balang araw darating ang Ayan mga lods, preparation na. Dalamos na Dodge? Ha? Dalamos na. Da? Danto pa lamos di libro ya. Tinakiling at dadanom na naman tilamos na ya. Palos. Ha? Alright. Ayan, sige. Ginagalag na kami natin. Oh. So, hindi ko alam pag may nakuha kami dito mamaya, hindi ko alam kung anong gagawin namin sa isda, kung anong luto ba yung ano namin, yung anong putahe. Pero siguro mas maganda pag pag yung nilagpang ba yun, nilagpang. Nilagpang mo yun daw, tama ba? O, nilagpang. Sa Tagalog. Sa Ilocano parang ganoon din eh, nilagpang din natin eh. Nagpang man yung sa amin. So, ayan. Ha? Bisaya. So, Bisaya daw. So, shout out sa mga Bisaya dyan. So, nilagpang yung ano namin. Para naman makaigop-igop tayo ng ng mainit na sabaw. So, ayan, may isda nga. Mga lote, may isda dito. So, dati pa naming inaano to, dati pa naming ginagamitan ng kuryente, yung kuryente ng isda. So, ngayon, parang hindi, kasi wala kaming kuryente ng isda. Tignan lang namin kung makakahiram yung kasama namin na isa, si Sir Igoy. Si Sir Igoy, pag nakahiram siya ng kuryente ng isda, yun yung namin dito, ibabanat namin dito na para makuha yung mga isda dito. Pero pag wala, ay yung mano-mano na lang yung tubig. Anong tawag doon sa Tagalog, Dodge? Ano na yun? Tawag sa Yung yung alain mo yung tubig nga tapos ibutang mo doon sa kabila. ha? Magkaras. Ilocano magkaras. So gagawin namin magkakaras kami ngayon dito. So parang marami itong tubig, so hindi ko alam kung makakaya namin to hanggang mamaya. Hello guys. So ayan. Ayan yung gagamitin namin na pangkuha ng isda pag wala yung kuryente ng isda. So guys, panunurin natin si Jid. Jid's Tutorial PH. Jid Tutorial PH. Ang bad boy ng Kalanawidos. Sasara natin kasi guys. Papasok yung tubig dito sa kabila para malimas natin yung isda dito na maliliit. Ang ganda naman kasi itong napili yung pala. Oh. Yan talagang pala ng pala. Yan guys. Ano ba ito yung bigla na yun? Ha? Kaya yun. Ati kaya menti ko, boleh hati ko din siguro. Hindi ko na ito eh.
Ayan, dal na. Pwede natin ko ano galaman ito. Silit mo po ko ah. Yan ito. Doon. Ha? Na may kukuskot din eh. Ha? Tapos na may kukuskot ko. Kuya? Ano atin mo naman? Kuya? Oh, pinagkarkan niya. Practice ka. Yan, dadawin. Di ka. Ano naman? Paralat. May tagapoy mati ko rin din. Pabaliktad. Awan? Ha? Biyagan na biyagan na eh. Yung bok. So ayan mga Lodi, tapos na kami mag-ano. Kuha ng isda. So ayan, umulan nga. Pero tuloy-tuloy pa rin yung pagkuha natin ng isda. So kahit umaraw umuulan, di ba? So sulit naman. So ayan, tignan natin yung mga nakuha namin ha. So ayan mga Lods. Marami yung ano. Malilit lang pang ano to. Pang paksiw lang, paksiw. So ayan. Rarbis, kung basta sila po. Kami mo tayo ko Ba't siya? Tayo'y mag-ocho-ocho, ocho-ocho, ocho-ocho. Dami-dami rin yan eh. Malusong ko lang na eh. Hey? Mabigatan ko ya. Kati mo tatawal. Oo, so paglilinis, men. Lodi, paglilinis rin ano. pa. Ludi din pa. Ayan. Lodi rin pa. Video pa, video. Ligo naman kayo? Opo. Gulay. Kaya doon. Man. So, ayan. Ayan, men. Ready na. Tsaka, ayan pa. Partner niya. Partner. Ayan. So, dito, ang gagawin namin dito, ituno, kakabsat. Ituno mi dito. Iyawin namin to para sa ano, para sa linagpang. Ayan. So, ayan. Tirahin mo na, ayan, Dods, para ano na. Oh, sige. Lutuin ko na to. Okay. So, ayan na, nakasalang na yung ano natin. Ayan. Oops, ito na yung paksiw natin, men. Yan, tayo na lang natin kumulo yan. So, ayan. Alright. So, ayan, men. Dinigo yun. Ayan na yung nagpang. Ito na Sa yung... kunatan. Bitsin, matitagam dahil bitsin. Sinan. Ayan, paksiw. Lapit na. Alright. Siguro kang dabay. Ayan, tapos na. Palok namin, men. Mga Lodi. Ayan, wow. Tap. Kayo buhat sa malagi ka pa. Pulpo. Lala. Nagsawi lang nga. Ayan na lakpang natin, men. Mga Lodi. No, okay na ba? Okay na to. Ya. Man mo? Ayan. Hi guys. Bang! Lolo. So? Siling sinuk. Ano? Piling labuyaw. Hindi, siling ano to?
Demonyo. Sili green. Demonyo. Yan. Pinuno ko na yung mga Ilocano kami. Pinuno. Kaupsat. Pinuno. Diba? Kiret. Kiret. Pakitayo. Paksay mga kiret. Bakit yung correct? Lutong Ilocano. Nagpang. Sinagpang. Sinampalukang isda. Ayan, pakita mo. Okay. Okay. Si Brother Tods. Bulig. Nga tinunaw. Brother Tods. Pakitayo di bulig ka tinunawan. Ano na natin eh? Ay. Din eh. Okay. Fight. Hindi ko makita tol. Siya tol. Oh no! Kuha matag sa kumay. Pasay talaw. Tawag ka tol. Sa ko tol. Kain tayo guys. Yes. Yes. Niya tol. Pagom. Ganito kami dito sa probinsya namin guys. Wala kaming ganito lang ang ulam namin palagi isda. Hindi ko humingi ng kwan. Tipsy. Tipsy. Yung lola ni Kukoy. Guys, tuno ni Tol. Tol Upaw. Tol Upaw. Hey, hindi marami pa. Abe. Nagasang mo kaya? Sobrang nagasang. Ito yung takto ng sila eh. Kirit, sa kapsat. Kirit. Dito lang yan sa tabi-tabi nakukuha guys. Kaya dito sa amin, sa probinsya, libre ulam dito. Kasi nga, nasa paligid na yung mga isla. Kaya kung gusto mong kumain ng isda, madali lang. Punta ka na sa ilog, sa magdidiman. Nope. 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 Rusty lang malakas. Rusty lang malakas. Gasangin. Na, yung ipakat. Nagod dito ginaumuhan na po yung dolls. Gusto na ta. Dito kami halos dito guys, sa Ginaw. Tap. The best. Asim ah. Sabahin dyan guys, meron pa. Ito yung kagandahan dito sa probinsya mga lodi. Ito yung masarap sa amin. Pero, Sige ah, ito ka ah. Hindi ka magtagtag ka rin sa tatangkang-tangtan. subo pa guys. Subo lang. Sili. Pili na Ika, mo. sinuno nga sili. Imas. Dali. Guys, pinaksew. Nagadaw. Magkakon. Ay, kawal na tayo. Takpay ka nga kaan. Paano ito natin may basta tayo? So ayan. So hanggang dito na lang yung video namin. Maraming salamat sa panunod. Until next time.